we are here today sa aming annual tuli na ginagawa dito sa ating hospital. No? I think we've been doing this for 10 years, kung hindi ako nagkakamali. This is our way of giving back to our community. And alam natin, no, maraming batang gusto magpatuli every year. And iba, lalo na yung mga financially may problema, ito po yung ginagawa natin every year para makatulong sa kanila. And hopefully, we can do this every year hanggat kaya natin dito sa Jensen Doctors Hospital. Before natuli, grabe iyak. Pero during, yung masakit lang na part, yung anesthesia, tas yung the rest, nag-load na lang ako ng cellphone. Tas yung after, wala na. Good na. Thank you, Doc. Successful ang tuli. Walang feeling. Period. Kalmado po at happy nga tapos na po ang pagtuli niya. Magbakatuntangan ako pero pinandigan ko na magpatuloy siya kasi binata na siya. Thank you sa mga nurse, mga doctors na marami din natutulungan ng mga mag-ina na matuli lang ilang mga anak. Nahirapan na kung hinahabol yung libre na tuli. Maraming salamat po.